Alam nila na lalaban sa Q&A si Miss Masbate. And kung isasama siya sa top 5, maaring mawala si Miss Cebu Province, si Miss Cavite, or even Miss Pangasinan. Kasi nga, pag pumalo ang sagot ni Kisses, hindi nila mailulusot ang candidate na gusto nilang ipanalo. Do I make sense? Do I make sense? Parang puti ko lalo. Anyway, the Philippines has their new representative to the Miss Universe competition this coming December at the Iliad, Israel, and she is no other than Miss Cebu City Beatrice Gomez, a member of the LGBTQ++ community, and she is proud to be one. Hello to all the Pinoys here in the US and around the world. It's me again, your Sausawerong vlogger, Scott, and welcome back to my channel. Please hit the subscribe button plus the notification bell before we start or else magiging kamukha kayo ni Jam Magdo. Joke! Peace, DDS! And we are so back. Ano nga bang nangyari at ganun ang naging resulta ng coronation night sa Miss Universe Philippines? Pero bago ang lahat, I would like to congratulate Miss Masbate, Kisses Delavin, for giving us a good fight. We are so proud of you. Imagine, first national pageant mo pa lang, nasa top 10 ka na, and with 3 special awards pa. You made us Kissables so proud. So, eto na talaga. Bakit nga ba isang dark horse na naman ang nakasungkit ng MUPH crown? Anyari sa mga frontrunners na halos magpatayan pa ang mga followers ng bawat candidates. Halos ng mga DDS who supported Miss Cebu Province, galit na galit kay Miss Taguig Catherine Dimaranan, who we thought will get the crown. Pero kapwa niya Cebuano lang pala niya ang yumari at tumapos sa career niya bilang isang beauty queen. Parang boxing lang. Undefeated daw. Anyway, umpisahan natin yung second runner-up, Miss Cebu Province, Steffi Aberasturi. Ano ang nangyari at puro pasabog lang daw ang ginawa ni Steffi? Simple lang, hindi niya na-sustain ang energy or hype niya during the whole competition. Pasabog siya ng pasabog, kaya nung mismong finals na, naubusan siya ng energy. Lastly, madami nang nakakapansin about this and sana maging aware si Miss Cebu Province yung inability niya to answer questions. Sa dami ng ideas na pumapasok sa utak niya, hindi niya natumbok ang dapat niyang tumbukin. Got my point? Kalat-kalat ang sagot niya and lumilihis talaga. Plus mukhang hindi nakatulong sa kanya ang pagiging identified niya sa mga DDS. First runner-up, Miss Pangasinan Maureen Robowitz. Ano nga bang nangyari? Simple lang din. Kulang na kulang talaga siya sa energy. Kahit sa mga sagot niya, puro safe palagi. Naging problema na niya kahit noon pa sa Asia's Next Top Model ang kakulangan niya ng energy. Siya pa naman ang niisip ko na magiging ka-last woman standing ni Miss Taguig. Kasi bukod sa maganda at maamong face niya, she has the most perfect body sa lahat ng mga candidates. Miss Universe Charity Victoria Vincent was indeed a revelation. Although medyo nakakapag-ingay na si Miss Cavite, perhaps hindi siya nabigyan ng chance to speak. Then when she was given a chance, ayun, dun siya pumalo. She's very articulate pero kulang lang sa substance yung mga sagot niya. Sa palagay ko, mas naging malakas sana ang laban niya kung from the very beginning, hindi matapang ang makeup niya. At yung mga damit niya, sana yung wardrobe niya hindi naging titahin. She's only 26 years old pero nagmukha siyang nasa 30s. Mabuti na lang during the coronation night, she did not wear heavy makeup at all kaya nagmukha siyang bata. Miss Universe Tourism 2021, Miss Taguig Catherine Dimaranan. I thought talaga siya na ang makakapag-uwi ng corona or ng crown. Dahil nga among all the candidates, siya yung makikita mo na ready talaga to compete. Yung beauty niya, yung type na pag itinabi mo sa mga Westerners o European or Latina beauties, aangat dahil sa gandang Filipina siya. Her color, her height, her spontaneity can be a big advantage for the Philippines. Anong nangyari? Masyadong na-relax si Miss Taguig. Kampante siya na kaya niyang ipanalo ang contest kaya naging complacent siya sa last part ng competition. Hindi niya napagandaan yung mga kalaban na meron pang itinatago na bala para sa last round. Kaya pati ang sagot niya during the Q&A, naging complacent siya. Pero di ba title na ni Katrina dati yun sa Binibining Pilipinas, Miss Tourism pa lang?
Now, Miss Universe 2021 Cebu City, Beatrice Gomez, the dark horse who surprised everybody. Hakot award ang ate nyo, and even I was so surprised that she won the major special awards. I'm not saying that she do not deserve it. Pero I was really surprised kasi nga kung sa Best in Swimsuit lang, I think Miss Pangasinan deserves it more. Deserve it more. Yeah. Anyari? Naggamit na naman tayo ng MUPH. Kasi ito ang classic case na kahit sino pang frontrunner na bet natin, sila pa din ang masusunod. Siyempre, sasakyan nila ang mga bets natin para nga naman mag-ingay, di ba? Just like last year, ang daming gusto si Miss Parañaque or Miss Quezon City, pero isang tatahitahimik na Miss Iloilo na punta ang corona. Now it happened again. Sana maisip lang natin next year or next time kung susuport tayo sa isang candidate, wag lang tayong gumastos, diba? Kasi may sponsors naman yung mga yan. Nadenggoy na naman tayo. Sila pa din ang sunod kung sino ang gusto nilang ipanalo without showing the scores. Going back to Miss Cebu City, actually, may sarili siyang ganda kahit medyo may pagka-masculine yung features niya. May substance siyang magsalita and she knows what she is saying. Yung game plan niya ang nagpanalo sa kanya. Dahil sa last part ng competition, doon niya inilabas ang 100% niya and I love her answer. Kaya siya na ang nanalo at ipapadala na sa Israel. Kaya manahimik na kayong mga maka-Steffi or maka-Trina kasi ayan, away kayo ng away, nasilat ang manok nyo. Mabuti pa kami mga Kissables. Alam namin na first time pa lang ni Kisses na sumali sa national pageant. Kaya kahit anong result, kaya naming tanggapin. Pero may opinion ako regarding sa hindi pagkakasama ni Miss Masbate sa top 5. Okay, ito na yun. Alam nila na lalaban sa Q&A si Miss Masbate. And kung isasama siya sa top 5, maaring mawala si Miss Cebu Province or si Miss Cavite or even si Miss Pangasinan. Kasi nga, pag pumalo ang sagot ni Kisses, hindi nila mailulusot ang candidate na gusto nilang ipanalo. Do I make sense? So sa mga nagsasabi na Miss Intrams, nek-nek nyo, o antakangan nyo, hindi nyo alam na naka-break sa social media si Kisses. Bash kayo ng bash, hindi naman niya nababasa, mga tanga, mga inutil na mga to. Anyway, please give this video a thumbs up at sa mga nanood ng live ko, nung pa-live ko na na-copyright strike na naman ako ng ABS-CBN, ni hindi man lang kayo nag-subscribe, hindi na ako magla-live ulit para sa inyo. Bala ko pa naman sana mag-live sa Israel o pumunta ng Israel para makapanood ng Miss Universe mismo. Ay ambot! Ay ambot! Ay ambot! Ay ambot! Subscribe!